Kami. Oh, patilaw ko be. Patilaw ko ba? Dahil lagi mo. O, kabante. Dami lagi mo. Ikaw bakit umintir ako ng binlan o sobra? Hindi mo, di. Pati ko halang-halang kay siya rin nagkaon. Hindi siya. Dahil ako. Dito na ba? Di manggod. A few moments later. Nagdula talaga. Anak, ulap, anak ko. What? Ano ba, anak? Anak ka. Diri anak na. Diri ba, anak? Butang sa kanaduha, anak. Kanaduha ng kamita. Dali ba? Magdula ganit ta. Ano ba? Dula, diha. Magdula ba? Yan na rin mong kamot na ara ko ikuan ba? Kung hindot ba? Sige. Duha ha. Anak ba, anak? Nga. Sige, taro nga. Nga. Butang nga. Mayabo na. Mayabo na. Bili mo man. Wala na biko nito ba? Thank you. Nagtapa. Binang ganit ka.